Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bono. Taong 1984, Abuyog, Leyte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang may pamilya na itong si Bono. Sa kanilang lugar, isa siya sa pinagkukunan ng mga buhay na hayop na siya namang karaniwang itinitinda sa merkado. Hindi naman gaanong kahirapan ang buhay nila noon. Tuwing nagigipit siya, nagbebenta lamang siya ng kalabaw at wala na ang kanyang problema. Ganon at ganon ang ginagawa noon ni Bono, kaya na may kahit wala siyang permanenteng trabaho, nagagawa niya pa rin ng mga bagay na kalimitang ginagawa ng mga profesional. Lingid sa kaalaman ng karamihan, hindi lang basta-bastang maituturing na ordinaryo itong si Bono. Magmula kasi noong bata pa ito, hinasa na yon ng kanyang ama pagdating sa mga buhay na salitang nakakapagbigay ng sumpa sa mga kinagagalitan niya. Marami din siyang alam na pamamaraan kung papaano pumatay ng tao nang hindi natutunugan. Bagaman nagtatangan siya ng ganoong abilidad, pinipili niya pa ring mamuhay ng payapa. Sa isip-isip niya, hanggat hindi nalalagay sa peligro ang pamilya niya, hindi niya yon gagamitin. Alam kasi ni Bono ang kabayaran nito sa oras na nagawa na niyang lumikha ng isang walang kapatawarang pagkakasala. Sa loob ng ilang dekada nilang pananatili sa lugar, wala naman siyang naging kaaway. Sa paaralan, nare-respeto din ang kanyang mga anak dahil sa kanilang estado. Halos hindi nga inakala noon ni Bono na darating ang isang pagkakataon na masusukat ang kanyang pasensya sa tao. Isang umaga, habang abala siya sa kanyang ginagawa, nasipat niya ang kanyang anak na mabilis na naglalakad pabalik sa bahay nila. Paglapit nito sa kanya, agad naman siya nitong inabisuhan ukol sa nangyayari sa paaralan. Nang malaman niyang napaaway ang pangalawa nila, dali-dali naman siya doong pumunta upang malaman ang sitwasyon. Sa pagdating niya sa klase nito, nadatnan niya yung may malaking hiwa sa itaas ng bahagi ng kilay. Nakaupo na lang din yun sa sulok at pawang hindi umiimik. Pagsilay ng kanyang anak sa kanya, agad naman yung tumakbo papalapit habang unti-unting umiiyak. Dahil sa kanyang mga nakita, halos hindi maipinta sa pagmumukha ni Bono ang labis na pag-aalala. Upang malaman ang mga nangyari, doon na niya kinausap ang maestro nito kung bakit yun hinayaan lang na maupo sa likod nang hindi man lang ginagamot ang natamo nitong pinsala. Sa tono ng kanyang pananalita noon, mararamdaman mo talaga ang galit ng isang ama na nag-aalala sa kalagayan ng kanyang anak. Matapos naman yung marinig ng maestro, tapatan nitong inilahad sa kanya na ang anak niya ang may sala kung bakit yon nagkaganon. Ayon sa salaysay nito, habang nasa kasagsagan ng paglalaro nito sa labas, meron yung nakaalitang estudyante na nasa itaas na baitang. Imbis na magpakumbaba at humingi ng tawad sa kanyang nakaaway, nagawa pa nitong makipagtalo hanggang sa hindi naglaon, kinuyog na siya ng iba pang mga barkada nito. Hindi naman magawang tumulong noon ang kanyang guro sa kadahilan ng malakas din ang impluwensya ng pamilya ng bata na nakaaway nito. Dagdag pa ng gurong yun na isang pagkakamali lang sa mga nangyari, maaaring ikatanggal niya yun sa trabaho. Nang mailahad na nito sa kanya ang mga bagay-bagay, agad din naman yung humingi ng tawad dahil sa kapabayaan. Natakot ka sa impluwensya ng pamilyang yon, pero sa galit ko hindi. Sige lang, wala yung problema. Wala na din naman tayong magagawa eh. Mahinahong sagot dito ni Bono habang pinipigilan ang kanyang katawan dahil sa mga bagay na kanyang nalaman. Matapos nitong makapagwika,
Agad naman yung umalis bitbit ang kanyang anak. Iniwasan na niyang makipagtalo, gawa ng sa isip-isip niya, marami pa siyang panahon para maiparamdam sa mga ito ang kanyang galit at paghihiganti. Likas na kasi para kay Bono ang magtanim ng galit sa kanyang kapwa-tao, alinsunod sa impluwensya ng aral na kanyang tinatangan. Ayon sa kanya, na sa dinami-rami ng kakayahan ng mga katulad niya, ang galit nila ang pinakamapanganib sa lahat. Kumbaga, para tumalab sa isang tao ang kanilang aral, kinakailangan muna nila yung kapuotan. Maraming uri ng galit. Pwede itong maipadaan sa galit ng ibang tao o sa personal na galit ng may alam ng aral. Ang pinakamalakas na galit sa dalawang yan ay ang galit mismo ng may alam sa lihim na karunungan. Kapag personal ang puot na nararamdaman nito, maraming saklaw na abot ang kakayahan na maaari nitong maisakatuparan. Dagdag pa ni Bono na bagaman malalim ang lihim na karunungang kanyang tinatangan, kinakailangan niya pa ring mag-ingat lalo pat wala siyang kaide-ideya sa pamilyang pinagmula ng kalaban ng kanyang anak. Dagdag impormasyon lang, hindi mambabarang o mangkukulam itong si Bono. Malayo siya sa lahi ng mga ito. Hindi ring pang-Kristiyano ang karunungan tangan-tangan niya, bagkus ay nanggaling pa ito sa Arabong bansa. Nakarinig na ba kayo ng mga engkantasyon gamit-gamit ang mantra? Ganon na ganon ang ginagawa niya. Pasensya na kayo, hindi pinahintulutan ng anak ni Bono na ilahad ang pangalan ng mga katulad nila. Mariin kasi yung ipinagbabawal, lalo pat napakadaling basagin ng mga agimat at mutya nilang halos humigit 3 dekada na dinedebosyonan at binubuhay. Malakas naman ang mga mutyang yon, subalit sa laso ng salitang isang inosenteng tao, madali lang para dito ang lumayas sa mga katulad ni Bono. Kung hindi nyo kasi na itatanong na itong uri ni Bono, nagtatangan ng mga mutyang mapagkakamalan mong nasa kanan. Kagaya ng karunungan ng Sator, Metatron, Trespiko ng karunungan ni Solomon at iba't iba pa. Dagdag pa nito na upang magawa nila yung mapagana, kinakailangan lamang nilang sumampalataya gamit-gamit ang mga karunungan ng Panginoon nilang sinasamba. Kaya lang naman sila gumagamit ng ganoong depensa ay para maikubli at maprotektahan ang mga mutya at agimat nilang labis na iniingatan. Sa pamamagitan ng Sator at Trespiko, aakalain ng kanilang kalaban na yun lamang ang kanilang kakayahan. Kapag napagtanto nilang minamaliit na sila nito, doon na nila pasimpleng ipapasok ang totoo nilang lakas. Bago pa man yun malaman ng kanilang kaaway, nakalapat na sa kaibuturan ng kaluluwa nito ang kanilang sumpa. Balik tayo sa kwento. Sa paglipas ng mga araw, walang ibang ginawa itong si Bono kundi hanapin ang bahay ng mga kaaway ng kanyang anak. Ultimo, kahit ang mga barkada nitong wala namang kaalam-alam sa mga nangyari, minabuti ng idamay ni Bono. Para sa kanya, sino man ang sumusunod sa batang yon, kaaway ng pamilya nila. 5 araw lang noon ang dumaan, nagawa na niyang malaman ang lahat ng kinakailangan niyang impormasyon ukol sa mga ito. Bago niya tuluyang isagawa ang kanyang plano, minabuti niya munang makipag-usap sa pamilya ng bata nang sa gayoy hindi siya paghinalaan na siya ang may sala sa nalalapit nitong pagkamatay. Para maisakatuparan ng bagay na yon, inabangan niya ang pamilya nito sa isang pamilihan sa bayan. Isang hapon, habang naglalakad sila doon ng kanyang anak, doon na nga nila ito nakasalubong. Noong una, nagmamaang-maangan pa itong si Bono, subalit alinsunod na pala ito sa kanyang plano. Sa pagharap nila ng pamilya ng bata, agad naman siyang namukhaan ng nakaaway nito. Paglapit ng batang yun sa kanyang mga magulang, hindi na siya nag-atubiling yon ay lapitan. Magandang hapon. Tingnan mo nga naman sadyang napakaliit talaga ng mundo. Kumusta ka na, iho? Nakakatulog ka ba ng mahimbing?
Kahit alam mo na meron ka pang kasalanan sa anak ko? Bungad na wika ni Bono sa anak nito. Nang marinig naman yon ng padre de pamilya ng bata, agad naman itong itinago sa kanyang likod ang kanyang anak habang matapang na sumasagot dito ng, "Hindi kasalanan ng anak ko ang mga nangyari. Kung meron mang dapat pagalitan, yun ay ang anak mo. Pasensya ka na kaibigan kung nakagawa ng pagkakasala sa iyong pangalawa ko. Alam mo kasi, sadyang mapupusok ngayon ang mga bata. Konting pagtatalo lang, paniguradong maghahantong ito sa karahasan. Hayaan mo, ako na ang bahalang magparusa rito para mapawi ang galit na nararamdaman mo." Dahil sa sinabi nito, pilit namang ipinagpatuloy ni Bono ang kanyang pagkukunwaring galit. Bagaman nandidilim na noon ang kanyang paningin, pinilit niya pa rin ngumiti, alang-alang sa ikakakampante ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, niyaya siya nitong magmeryenda sa isang tindahan pero agad naman niya yung tinanggihan. Hindi naglaon nang wala na silang kinakailangan pang pag-usapan. Nagdesisyon siyang umalis ng hindi umiimik. Habang naglalakad sila ng kanyang anak, panay naman ang pagtatanong nito sa kanya kung bakit gano'n ang kanyang naging asal sa harap ng mga taong kinagagalitan nila ng husto. Nang marinig naman yun ni Bono, napangisi lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Alam mo anak, ang isang taong tuso, kinakaibigan ng kanyang kaaway. Tapos na ang pagpapanggap ko. Tayo naman ang gaganti." Matapos niya yung mailahad, doon na nagdesisyon si Bono na isagawa ang kanyang ritual. Sa pagbalik nila sa kanilang pamamahay, agad naman niyang inisip ang pagmumukha ng lalaking yon habang unti-unting nanginginig ang kanyang katawan dahil sa galit. Nang dumating na sa puntong matindi na ang kanyang paghahangad na patayin ito, agad naman siyang tumungo sa talahibang nasa likod ng kanilang tahanan kung saan doon niya inilibing ng 7 araw ang mga bagay na kanyang gagamitin. Paghukay ni Bono sa mga gamit na yon, tumambad sa kanyang harapan ang isang sibat na walang talim, telang may nakaukit na isang pamilyang may mga anak, asin, lakad bulang pinaitim sa apoy, at ang higit sa lahat, naaagnas na bangkay ng isang kambing. Bago niya umpisahan ang kanyang ritual, pinutol niya muna ang ulo ng kambing at itinarak yon sa pinakagitnang parte ng lugar. Inalis niya rin sa ulo nito ang mga balat na siyang naging sanhi upang lumitaw ang kabuuang bungo ng alay. Bagaman sobrang sangsang ng naaagnas na katawan ng hayop na yon dahil sa 7 araw na itong nakalibing, tila bang hindi ito alintana para kay Bono. Sa katunayan, habang ginagawa niya ang ritual, isa-isa niyang dinudukot sa likod ng mga mata nito ang uod na nakasiksik doon. Matapos niyang makalikom ng 8 piraso, doon na niya inilatag sa lupa ang tela na mayroong ukit ng isang buong pamilya. Sa pag-uumpisa niya ng ritual, tinawag niya muna ang kanyang Panginoong pinagsisilbihan sa paniniwalang poprotektahan siya nito sa digmaang kanyang pupuntahan. Makalipas lamang ang ilang minuto, nagawa na ngang maisakatuparan ni Bono ang kanyang nais. Nang maramdaman na niyang yumakap na sa kanilang mga kalaban ang kanyang lihim na karunungan, dali-dali naman siyang lumikha ng apoy para sunugin ang bakas ng kanyang isinakatuparang ritual. Pagsilay niyang tupok na ang mga ito, agad naman niya yung inilibing sa lugar na hindi na yun matutuntun. Alam niyo ba, ang pinakakahinaan ng karunungan ni Bono ay matagpuan ng kanyang ginagambala ang mga gamit sa kanyang ritual. Sa oras kasi na matuntun nito ang mga bagay na yon, lilipat sa kanyang katawan ng sumpa ng halos 5 beses ang lakas. Kapag nangyari ito, wala nang ibang paraan para magawa niya paroong makatakas. Isa ito sa mga bagay na kanilang kinakatakutan, gawa ng masyado yung nakakahiyang uri ng kamatayan.
Sa pagbalik niya sa kanilang tahanan, agad naman siyang naligo at nagpalit ng damit. Yung pinagsuotan niya, sinunog niya na rin, gawa ng matagal pa na panahon bago umalis sa damit na yon ang amoy ng bangkay ng kambing. Pagkalipas ng 3 araw, mariin naman niyang pinakiramdaman ang sitwasyon ng kanilang kalaban. Nang mapagtanto niyang medyo napaparalisa na ang padre de pamilya ng mga ito, wala siyang ibang naramdaman kundi ang labis na pagkagalak. Sa isip-isip noon ni Bono, unti-unti nang tumatalab ang nakakakilabot na mga oras ng kanyang aral. Umaraw man o gumabi, wala siyang ibang pinagtutuunan ng pansin kundi ang sitwasyon ng pamilyang unti-unting nalulubog sa salot. Pagkaraan ng 2 linggo, nabalitaan na lamang niya na patay na ang padre de pamilya ng mga ito. Bilang parte ng kanyang pagkukunwari, minabuti niya roong pumunta nang sa gayoy hindi siya paghinalaan ng iba pa nitong mga kapamilya. Pagdating niya noon sa lamay, tumambad sa kanya ang mga taong nagdadalamhati at nagsusugal. Habang nakaupo siya sa isang tabi, bigla namang nabaling sa entradang pinto ng bahay ang kanyang atensyon matapos niyang masilayan ang 3 matandang lalaki na naglalakad papalapit. Hindi pang karaniwan ang presensya ng mga ito, gawa ng kagaya niya, nagtatangan din yon ng malalalim na lihim na karunungan. Matapos naman siyang maramdaman ng 3 matanda, agad namang napatingin sa kanya ang isa sa mga ito habang nagwiwika ng, "Narito ka rin ba para ipaghiganti siya? Huwag ka nang malungkot, kaibigan. Hindi namin papalampasin ang sino mang may kagagawa ng bagay na ito." Matapos nitong makapagsalita, inilahad din ito sa kanya ang mga rason kung bakit hindi yun lumapit sa mga albularyo. Ayon dito, mariin nila yung pinagbawalan, lalo pat isa yung insulto sa kanilang angkan. Para sa kanila, walang silbi ang mabuhay sa mundo kung hihingi lang din ng tulong sa mga taong tinuturing nila na mortal na kaaway. Naniniwala din ito, hindi albularyo ang may kagagawan ukol sa bagay na yon, gawa ng ang mga albularyo bumubuhay, hindi sila pumapatay. Nang marinig naman yon ni Bono, panay lang naman ang kanyang pagsang-ayon sa sinabi nito. Makalipas pa ang ilang minuto, dala ng takot at pangamba ukol sa mga bagay na nalaman niya, dali-dali naman siyang pumanhik pabalik sa kanyang tahanan. Pagdating niya roon, lahat ng pandigmang armas na kanyang tinatago ay inilabas na niya. Inabisuhan niya rin ang kanyang pamilya na bago lumipas ang 3 araw ng linggo, kinakailangan muna nilang lumikas pansamantala. Pagkaraan ng 2 araw, habang abala sa paghahanda itong si Bono, bahagya na naman siyang natigilan nang maramdaman niya ang presensya ng 3 matandang nakasalamuha niya sa lamay. Ilang beses niya din yung sinipat sa paligid pero wala naman siyang nakita. Dahil dito, inaasahan na ni Bono na maaaring minamanmanan siya ng mga ito. Sa paglalim ng gabi noong mismong araw, hindi naman niya maipagkakaila ang kanyang pagkabahala, lalo pat hindi pa nakakaalis ang kanyang mag-iina. Kung dumating man sa puntong matalo siya ng mga nilalang na yon, paniguradong maging ang mga ito ay hindi na rin makakaligtas. Dahil sa kanyang sitwasyong kinakaharap, kaya na may nagdesisyon itong si Bono na ungkatin sa isang lumang baul ang mga ipinagbabawal na karunungan. Wala na siyang pagpipilian kundi gamitin ito kapalit ng kaligtasan ng kanyang pamilya. Habang hinahalungkat niya ang mga gamit na yon, panay naman ang kanyang pagsariwa ng nakaraan noong mga panahong ipinasayo ng kanyang ama sa kanya. Kabilin-bilinan nito, huwag niya yung gagamitin hanggat hindi pa siya desididong lisanin ang mundo. Matapos niyang makapaghanda, sakto naman noon ang pagpatak ng 9:00 ng gabi. Bago siya lumabas ng kanilang tahanan, mariin niyang inabisuhan ng kanyang mga anak na huwag bubuksan ang pintuan ng kanilang bahay kahit siya man ang kumakatok.
Dagdag pa nito, protektahan nila ang kanilang ina kung sakali mang hindi siya pinalad na mabuhay sa digmaang kanyang pupuntahan. Maya-maya pa, nang magawa na niyang maibilin sa mga ito ang lahat ng kanyang alalahanin, dali-dali naman siyang lumabas ng walang pagdadalawang isip. Pagsarado ng kanyang panganay sa pinto, agad namang bumungad sa kanya ang 3 matandang nag-aangil. Habang lumalakad yun papalapit, panay naman ang pagtanong nito sa kanya kung saan niya itinago ang mga bagay na kanyang ginamit sa mga ritual. Nang marinig naman yun ni Bono, ngumisi lang naman siya habang sumasagot dito ng, Wala nang pag-asa ang mga yon. Katulad nyo rin sila. Mamamatay ng walang kalaban-laban. Dahil sa kanyang sinabi, bigla namang napatahimik ang mga nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsilay niyang nagpapalit anyo na ang mga ito, agad naman niyang binunot ang kanyang sundang, sabay pahid sa talim nito ng usal. Matapos niya yung maisa katuparan, dali-dali niya ring hinugot sa gilid ng kanilang pinto ang kalasag niyang matagal na roong nakatago. Nang masipat naman ng 3 matanda ang kanyang ginawa, mabilis na naman yung sumugod sa kanya. Sa isang iglap, sumiklab ang digmaan sa bakuran nila. Ang kani-kanina lang natahimik na paligid na puno ng sigawan at pag-aangil. Habang pinagtutulungan si Bono ng 3 matandang aswang, panay naman ang kanyang pag-ihip ng usal sa hangin bilang pangontra sa mga ito. Dahil sa magkapareha sila ng karunungang tinatangan, kung kaya't ang karamihan sa kanyang engkantasyon ay hindi tumatalab sa katawan ng kanyang mga kalaban. Hindi naglaon nang dumating na sa puntong pisikal na lakas na lamang ang kanyang pinanghahawakan, napilitan na siyang gumamit ng mga panlilinlang para makalamang. Subalit kahit anuman ang kanyang gawin, sadyang madudulas ang mga matatanda. Animoy hindi pa man siya nakakapag-atake, naiisip na nito ang hakbang na kanyang nais gawin. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa itong si Bono kundi ang umatras. Pagsilay niya sa isang kawayang nakasandal sa dingding ng kanilang bahay, agad naman niya yung kinuha at walang pagdadalawang isip na itinarak sa katawan ng isang matanda. Pagbaon ng talim nito, agad naman siyang sinunggaba ng isa pa nitong kasama na siyang naging sanhi upang matapyas ang kalahati ng laman niya na naroon sa kanyang balikat. Dahil sa tindi ng pag-atake nito, halos lumitaw na ang kanyang namumuting buto. Sa paglayo ng matandang yon sa kanyang kinaroroonan, kitang-kita niya kung papaano matunaw ang bunganga nito dahil sa bisa ng karunungan ni Metatron. Hindi naglaon, wala na ring nagawa ang matandang yon kundi ang bumagsak sa lupa at naghihintay ng nalalapit na pagkawasak ng kanyang buhay. Matapos naman yung masilaya ng isa pang matanda, halos ramdam na ni Bono ang kumakawalang galit nito. Pagramdam ng nilalang na medyo mahina na ang kanyang depensa, buong puwersa naman itong hinawi ang kanyang kalasag, sabay unday ng saksak sa kanang bahagi ng kanyang dibdib. Nang maramdaman naman ni Bono ang pagtagos ng matutulis nitong kuko, pinili na niyang makipagsabayan dito. Bago pa siya tuluyang mapanghinaan, iniihip niya sa kanyang hawak ang nakamamatay na lihim na karunungan ng kanilang angkan. Pagtagos ng kawayang yun sa matanda, bigla na lamang yung naglaho na parang bula. Matapos ang mga pangyayari, agad namang bumalik ang katahimikan sa lugar. Yung panganay niyang anak noon, nasaksihan ang kabuuang nangyari sa pakikipaglaban ng kanilang ama. Nang masipat nitong bumagsak sa lupa ang kanilang padre de pamilya, agad naman niya yung nilapitan para tulungan. Subalit dahil sa tindi ng pinsalang natamo ni Bono, wala na yung nagawa kundi ibahagi sa kanya ang karunungan nito habang yon ay may natitira pang lakas sa katawan. Anak, huwag kang umiyak. Tandaan mo, gamitin mo ang karunungang ito
kapag may nang aapi sa'yo at sa pamilya natin. Magpakatatag ka. Mula sa araw na ito, ikaw na ang hahalili sa responsibilidad ko. Nang hihinang wika ni Bono habang iniaabot ang lahat ng kanyang gamit. Pagkakuha ng kanyang anak sa mga bagay na yon, agad din naman itong nawala ng buhay. Magmula noong nangyari yon sa bakuran ng kanilang bahay, walang ibang ginawa ang anak ni Bono kundi ang magsanay. Dahil na rin sa pagmamahal nito sa lihim na karunungang ipinasa ng kanyang ama, kaya na may tuluyan na yung nawala ng panahon para sa pag-eeskwela. Alam niyo ba, bago sumapit ang taon ng 2001, nagawa nitong malipol ang lahat ng kaaway ng kanilang pamilya. At ang mga bagay na nangyari sa kanila, nag-ugat lamang kay Bono noong minsang nangyari ang aral ng mantra kontra ang kanang mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Binanggit dito na parehas daw ng aral ni Bono, yun nga yung aral ng mantra, tapos yung kakayahan ng mga aswang. Tapos nagulat ako, napapagana niya yung aral ni Metatron. So dun lang ako nagkaroon ng medyo pagkalito. Kasi alam ko naman karamihan sa atin, lalo na yung mga OG subscribers ko, na kapag naririnig yung aral ni Metatron, alam nating lahat na kanan yan. 'Di ba? So paano yun napagana ni Bono? Hindi rin naman sinabi na purong kaliwa yung aral na tinatangan ni Bono, pero may pagkakahawig sa aral ng aswang. Kasi nga, inuusalan niya ng mga pang-atake yung mga aswang pero hindi tinatablan eh. Pero once na ginamit niya na yung Metatron, doon na nagkaroon ng pagkakaiba. Kasi nga, merong aswang na nag-aagaw buhay kaagad. Alam naman natin lahat na sobrang lakas ng Metatron. Alam niyo ba na pag inaral niyo yan, pwede malusaw yung buto niyo? Ganong katindi yan. So, hindi ko lang alam kung paano yun nagawa ni Bono. Though, sobrang angas ng kwento na to kasi napunta na naman tayo sa iba eh. Mantra na pinag-uusapan natin dito, di ba? Alam naman natin kung sino yung mga taong gumagamit niyan. Tapos, yun nga, may siguro para sa akin mantra to ng kaliwa. Tapos si Bono naman pinakatago-tagong lihim nila yung Metatron. Yun lang yung nakita kong pwedeng pinakamalapit na paliwanag, di ba? Pero para sa akin, ang aral dito huwag tayong ganti ng ganti. Alam niyo yun, kung pwede naman daanin natin sa maayos na usapan, pag-usapan na lang natin. Huwag na yung hahantong pa tayo sa magkakaubusan ng lahi. 'Di ba? Kasi pwede naman talaga magbigayan eh. Nasa sa inyo na lang yan. Tulad ni Bono, nagpadala ng galit niya. Though anak naman niya kasi talaga yung nasaktan. So, hindi rin natin masisisi bilang bugso ng damdamin bilang ama. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.